Samantala, pagdinig sa anomalya sa PhilHealth, sinimula na ng Senate Blue Ribbon Committee. May report si Mean Corbera. So nagsimula na nga ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa mga anomalya sa PhilHealth o mga peking claim para sa mga peking pasyente. Humaharap ngayon sa investigasyon sina Health Secretary Francisco Duque III na imbitahan din bilang resource person si Representative o Iloilo Representative Janet Garin bilang dating kinatawan o dating kalihim ng Department of Health. Pakinggan natin yung pagdinig na to. Deals directly with policy matters. In fact, in 2013, I notified then PhilHealth Chief Executive Officer and President Attorney Alex Padilla about my shares in EMDC. I was not told to divest, which confirms that there was no actual conflict of interest between my share in the company and the position as ex officio member of the board. Next, the issue concerning Doctors Pharmaceuticals Incorporated, a company in which members of my family have a substantial interest. DPI did not become an accredited government contractor and supplier for the first time in 2005. The truth of the matter is that the DPI has been an accredited government contractor since before I was even born, and certainly well before I ever acquired an interest in the company. Since its founding in 1946 by the Quesada family, DPI has been engaged by numerous government agencies to provide critical medicines in the fight against devastating diseases such as tuberculosis. In fact, when I first acquired shares in DPI in 1996, exactly 50 years after its founding, and 5 years before I was appointed DOH Undersecretary, DPI was already a regular bidder for the anti-TB preparations used by the DOH. While DPI registered with PhilJeps in 2005, DPI was already accredited through the Simplified Suppliers Registration System, or SSRS, of the agencies with which it was engaged many years before. SSRS would establish accreditation process at the time for prospective bidders. It must be noted, however, the DPI was not bidding for DOH contracts at the time I assumed office for the first time in 2005 as Health Secretary. Based on records, it was bidding for contracts with LGUs such as the cities of Manila, Marikina, Pasig, and Makati, among others. In any case, records are clear when they show that I completely divested all personal interest in the company in 2005, almost 15 years ago. So I suppose it really was a coincidence after all. One final point, Your Honors. Naniniwala po ako sa sabi ni Senator Lacson na walang personalan dito sa issue na ito. Gusto ko pong isiguro sa inyo, Senator, na sa aking mahabang serbisyo sa gobyerno, hindi ko kailanman binahiran at hindi ko kailanman babahiran ang magandang pangalan na ipinamana sa akin ng aking ama, ang former Health Secretary Francisco Q. Duque Jr., ang taong nagbigay inspirasyon sa akin upang ilaan ang gawain ng aking buhay sa paglilingkod sa atin mga kababayan na nagkakasakit at may malubhang karamdaman. Following in the footsteps of my father, my siblings and I have been in the field of medicine, education, and public service for a long time. Ours is not a legacy of wealth, but of service. My public record is an open book of which I am proud. In the same way that this committee has been unflinching in its fight against corruption, I will also be unflinching in my battles, not only in the fight to protect my reputation as a public servant, but also in the fight to implement President Duterte's noble vision for genuine universal access to health care for all Filipinos. Thank you for the time, Your Honors. Mr. Chairman, I raised two issues in my privilege speech. One is the issue on conflict of interest, and the other, PhilHealth anomalies, including fraud, allegations of fraud, and restated income, and so forth and so on. I will tackle first, for lack of material time, because we have very limited time before session starts at 3 o'clock. So I will tackle first the issue of conflict of interest. Mr. Secretary, how long have you been aware that the two Duque family-owned corporations
namely EMDC and PDI, have been directly transacting business with DOH and PhilHealth? Yes, Your Honor. How long have you been aware that the two Duque family corporations have been doing or transacting business with DOH and PhilHealth? For the EMDC, Your Honor, it was in 2013 that this came to my attention. And then for the DPI, before I entered the government service, I already knew that they were indeed bidding for certain contracts to supply medicines, Your Honor. Thank you, sir. How long are these two corporations doing or transacting business with the two agencies, PhilHealth and DOH? Gano'ng katagal na po? Yung sakwal po sa EMDC mula 2012 hanggang 2019 po. Hanggang December 2019. Matatapos po yung kontrata matatapos po. Opo. And when you were made aware na yung inyong family corporation ay nagtatransact ng business with DOH and PhilHealth directly, no? Ano po yung ginawa niyong action? Nung naupo na po kayo, kasi 2005 to 2010, and then you were ex officio chair or you were ex officio member being the CSC chair. And then again, starting October or November 2017, naupo uli kayo bilang DOH secretary. Sa EMDC po, wala pong direktamenteng... Hindi po, ano po yung ginawa ninyo nung nalaman nyo na yung inyong family corporation, meron palang business na tinatransact sa PhilHealth muna. And then yung PDI, doon naman sa DOH. Meron ba? Nung nalaman ko po Yeah. na ang pag-aari ng pamilya, yung korporasyon ng pamilya, doon po sa gusali, na kinupahan po ng PhilHealth, ay ang circumstances din na nalaman ko, nangangailangan talaga ng building ang PhilHealth kasi pinaalis po sila dahil fire hazard yung kanila pong building na ang tawag Esperasyon building. So nakiusap po sila sa aking kapatid na dati pong Pangulo ng ENDC, si Attorney Gonzalo Duque, na po pwedeng gamitin yung pong gusali na pag-aari ng pamilya. Hindi po kami ang lumapit, sila po ang lumapit. You did not make any attempt at all to transfer to another location, knowing that the EMDC that owns the building is transacting business with PhilHealth na kayo po yung ex officio chair. At that time, nung nangyayari po yung transaksyon na yon, I was not an ex officio chair. Pero ex officio member po kayo bilang CSC chair. Tama po kayo, ex officio member. Kaya nga po ang ginawa ko, dinisclose ko po kay dating Pangulo ng PhilHealth, si Attorney Alex Padilla. So wala po kayong attempt para maghanap ng ibang lokasyon dahil ngayon nakapaloob dito yung issue ng conflict of interest. Dahil di po ba yun yung medyo professional or ethical thing to do? Dahil uupo akong, kasi naupo uli kayo ng October o November ng 2018. 2017. Pero nandiyan pa rin yung kontrata na yung EMDC na nagmamay-ari ng building na inupahan ng PhilHealth Regional Office 1, nagtatransact pa rin ng business with PhilHealth. Wala po kayong attempt at all? Wala po at dahil inimintin po ninyo na walang conflict of interest. Opo, dahil yung po ang tingin ko naman ay wala naman pong conflict of interest dahil po ang negosyo naman ng korporasyon ng pamilya ay ang eskwelahan, ang universidad na nasa ilalim direktamente ng regulatory authority ng CHED, DepEd at saka ng TESDA. At wala po siyang direktamenteng regulatory authority ang PhilHealth and DOH doon po sa aming pong university, the Lyceum Northwestern University, which is owned by the EMDC. Bakit po nag-manifest? Nung lumabas na po ito in the open, bakit po napagpasyahan ninyo na i-terminate na wag nang i-renew yung... Komentaryo matatapos.
Okay, Mayan? Nelson, nililinaw ni Secretary Francisco Duque na humarap siya sa investigasyon sa Senado para patunayang mali ang mga aligasyon sa kanya ni Senator Ping Lacson hinggil sa umano'y conflict of interest. Particular na yung pag-upa ng PhilHealth office sa kanilang gusali sa Pangasinan. Sinabi ni Duque na wala siyang kinalaman sa mga ibinibintang na anomalya sa DOH, particular na sa PhilHealth. Iginit ng kalihim na sa kanyang mahabang serbisyo sa gobyerno, hindi niya nabahiran o babahiran ng katiwalian ang pangalan ng kanyang ama. Bukas raw ang kanyang public records at maaari itong busisiin ng Senado. Sa ngayon ay nagpapatuloy itong investigasyon kaugnay ng mga issue ng anomalya sa PhilHealth. Para sa Eagle News, Mayan Corbera, IM1 25. Maraming salamat, Mayan Corbera, live po mula sa Senate hearing sa Senado. Samantala sa ibang balita naman, nais namang paamyendahan ng AFP ang Human Security Act. May report si Madeline Villar Moratillo. Mads. Isinusulong ng Armed Forces of the Philippines ang pag-amyenda ng Human Security Act dahil na rin sa paglaganap ng terorismo sa bansa. Inalimawan AFP spokesperson General Edgar Arevalo ang nangyaring pagsabog noong nakaraang sa Sulu kung saan Pinoy ang suicide bomber. Hit ni Arevalo ngayon nila kailangan ng tulong ng Kongreso para mapalakas ang laban ng pamahalaan laban sa terorismo. Ilang sa mga nais nilang maging amyendas, HSA, ay ang pag-aalis ng multa sa mga law enforcer na nagkakamali ng pag-aresto ng pinaghihinalaang terorista. Sa ilalim kasi ng kasalukuyang batas, 500,000 piso ang multa sa mga magkakamali ng pag-aresto sa pinaghihinalaang miyembro ng teroristang grupo at maging yung pagpapalawig rin sa pag-detain sa mga pinaghihinalaang miyembro nito. Sa ngayon kasi, 3 araw lamang ang pinapayagan ng batas na makapag-detain ang mga otoridad ng pinaghihinalaang terorista na ayon kay Arevalo ay kulang na kulang para makapagsagawa sila ng kompletong investigasyon at makapagsampa ng kaukulang reklamo laban sa mga ito. Isinsulong rin nila ang pag-freeze sa asset ng mga hinihinalaang supporter o financier ng mga teroristang grupo. Binigyan din ni Arevalo na sa panahong ito ay maituturing na isang extraordinary time na kailangan ng extraordinary provision ng batas. Wala dito sa Maynila para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 1-25. Samantala, naka-full alert na po ang buong puwersa ng PNP sa Region 1 bilang bahagi ng paghahanda sa banta ng terorismo. Sa harap nito, tiniyak naman ni PNP Chief Oscar Albayalde na wala pa silang nakukuhang kumpirmadong impormasyon kaugnay ng nasabing banta. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Mahigpit na ang ipinatutupad na seguridad ng PNP sa mga matataong lugar sa Northern Luzon sa harap ng umano'y banta ng teroristang grupong ISIS. Ang PNP Region 1, inilagay na sa full alert status ang kanilang buong puwersa bilang bahagi ng kanilang preparasyon. Ayon kay PNP Region 1 Director, Police Brigadier General Joel Orduña, kasama sa mga binabantayan nila ang mga terminal, mall, paaralan at maging ang mga simbahan ng Katoliko na sinasabing target ng mga teroristang ISIS. Base sa inilabas na alert memo ng AFP Northern Luzon Command, kasama sa mga posibleng atakihin ng mga terorista ang Lawag City, Vigan City, Manawag Pangasinan at Tuguegarao City. Sa ulat ng isang pahayagan sa Singapore, sinasabing nakapasok sa bansa ang 2 Sri Lankan suicide bomber na nakilalang sina Mark Kevin Samhun at Victoria Sofia Santo Domingo. Si Samhun na anak ng isang Filipina ay sangkot umano sa nangyaring pambobomba sa Sri Lanka noong Abril kung saan 200 individual ang nasawi. Pero ayon kay PNP Chief Oscar Albayalde, wala pa silang nakukuhang kumpirmadong impormasyon kaugnay nito. But I can assure the public na wala pong tayong nakukuhang confirmation whatsoever as of this time doon sa intelligence report na yan. But then again, even without confirmation, again, kailangan po natin maging alert and vigilant dito at kailangan natin yung mga tao natin nasa labas, yung police visibility natin and all other target hardening measures, particularly yung ating visibility and of course yung ating intelligence gathering. Sa ngayon, hindi pa naman daw kailangan na magdagdag ng puwersa sa Northern Luzon dahil sapat naman aniya ang kanilang mga tauhan para magbantay at paigtingin ang seguridad sa lugar. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25. Humarap na sa National Bureau of Investigation ang 3 Sri Lankan na pawang itinuturo
sa pagtatangka na magsagawa ng pag-atake sa Luzon. Pinawi naman ng mga ito ang pangamba ng publiko kaugnay sa bantang pag-atake. Si Moira Encinas sa detalye. Nilinisan ng NBI ang 3 Sri Lanka national na itinuturong nagpaplano ng pag-atake sa Luzon. Kinumpirma ni NBI Deputy Director Ferdinand Lavin na humarap na sa Counter-Terrorism Division ng ahensya ang Filipino-Sri Lanka na si Victoria Santo Domingo, 19 anyos, para pasinungalingan ng ulat na konektado siya sa mga terorista. Itinanggi rin ng Santo Domingo na terorista ang kanyang fiancé at ang kanyang ina. Hunyo na makatanggap ng email ang NBI na nagsasangkot kina Santo Domingo sa planong terrorist attack sa Pilipinas. Sa salaysay ni Santo Domingo sa NBI noong Hulyo, itinunuto ang ama niyang Pinoy na si Diosdado Santo Domingo na nagtatrabaho sa Saudi Arabia na siya nagpadala ng email sa iba't ibang intelligence agencies ng bansa. Ang nakita niyang motibo ng kanyang tatay sa pagpadala ng email ay dahil sa tutol ito sa kanyang relasyon sa kanyang kasintahan. There is a very strong indication na it's the father because he has done this already around 6 years ago. She went to the public through the internet and cyberbullied his own daughter, who was then a minor. So the daughter was already a subject of cyberbullying by no less than the father. Pinag-aaral din ng NBI na kasuhan si Diosdado Santo Domingo. When the operatives from the Counter-Terrorism Division wanted to reach to the email sender refused to provide further information and cooperate. And that is why they are thinking of possibly filing charges against the email sender. Because you cannot just play around with the peace and security of the government. Pinawi naman ng NBI ang pangamba ng publiko kaugnay sa bantang pag-atake. We would like to allay or assuage the fears of the public. Everything is in good hands. Everything is under control. Your government agencies, especially your military and law enforcement units, are on top of the situation. We see to it that we share intelligence information, and these intelligence information are properly acted upon. Para sa Eagle News, Moira Encinas, 1:25. Samantala, kasalukuyan po nakadaong sa Pier 15 ng South Harbor ang Indonesian Navy training ship na Kri Bima Susi 945 para po sa 4 na araw na goodwill visit. Uling bumisita sa bansa ang naturang barko noong Oktubre noong nakarang taon. Ang goodwill visit na ito ng Kri Bima Suki ay nagsimula kahapon at tatagal hanggang Agosto 15. Dahil po nitong palakasin ang relasyon ng Pilipinas at Indonesian Navy. Pinangunahan ni Lieutenant Colonel Waluyo, commanding officer ng Kri Bima Suki, ang contingent mula Indonesia na kinabibilangan ng 103 Indonesian Naval Cadets at 89 officers. Ang barkong ito ang pinakabago at pinakamalaking sail training ship ng Indonesia na mayroong sophisticated navigation and communication tools. Ang iba pang balitang pumapagaspas sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami ko ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank
the doctors of Manila Beijing Medical Association. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot, nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Hi! I am Teacher Sally and this is Kid Kwento, one of Net25 Kids' online shows. Kid Kwento is now on TV. You can watch us every Monday, Wednesday, and Friday at 4 to 4:30 p.m. Also watch Anong Sinyo with Ate DJ every Tuesdays and Thursdays at 4 to 4:30 p.m. Sa Kid Kwento, ang aming motto ay, let's all read to succeed! Hooray! Kita-kita tayo ha! Bye-bye! ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Traffic scheme na ipinatutupad sa EDSA ng MMDA dapat na pumbigyan muna ng pagkakataon ayon sa Malacanang. Si Vic Simintak sa detalye. Mismong ang Malacanang nang umapila sa publiko na bigyan muna ng tsansa mga traffic scheme na pinatutupad ng Metro Manila Development Authority o MMDA para mapagaan ang traffic sa EDSA. Sa briefing sa Malacanang, sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na magtiis muna habang naghahanap ng solusyon ang gobyerno sa problema sa traffic sa EDSA. Alam mo, kasama siyempre, hindi naman po pwede rin na hindi maapektuhan ang publiko habang nag-eksperimento. Let's give them a chance. Ayon kay Panelo, bukas ang pamahalaan sa anumang suwestyon na maaaring magpaluwag ng daloy ng trapiko sa EDSA. Inihayag ni Panelo, matagal ng problema ang traffic sa EDSA na hindi nakanapan ng solusyon ng mga naunang administrasyon. Alam nyo, yung problema sa EDSA, marami ng taon yan eh. Walang administrasyon nakasolve yan. And they're precisely trying to do something about it. Marami na silang tinangka, pero mukhang nabibigo pa. Baka ibang klaseng solusyon. Gaya lang nasabi ko, siguro kailangan yan. Maraming skyways. Gaya lang nakikita ko sa ibang bansa. But meanwhile, siguro that requires money, funding again. So hayaan na muna natin. And then, kung meron kang magandang mungkahe, at yung mga nakikinig sa atin ay may magandang mungkahe, siguro bigyan tayo para ang MMDA, para makatulong. Iminungkahi ni Panelo sa mga pribadong motorista na hanggat maaari ay iwasan muna ang EDSA at gamitin ang alternatibong ruta. Vic Simintak, Eagle News, I am one with 25. Inamo naman ni Senador Risa Ontiveros si Pangulong Rodrigo Duterte para gawing prioridad ang anti-endo bill na ipinangako niya sa mga manggagawa. Unang inihain sa Senado sa muling pagkakataon ang mas pinalakas na security of tenure bill. Si Eden Santos sa detalye. Mas pinalakas sa Security of Tenure Bill ang inihain sa Senado laban sa kontraktualisasyon sa bansa. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, mayakda ng Security of Tenure Bill, tuloy ang laban kontra endo sa 18th Congress. Anyan, naiiba ito sa Security of Tenure Bill na navito ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil may probisyon laban sa fixed-term employment at may parusa sa sinumang lalabag. Mas pagsusumikapan natin na maipasa ito at maging isang ganap na batas na. Masaya ako at maituturing nga itong isang unity bill, ang panukalang batas na ito dahil may suporta sa mayorya ng mga labor groups na nandito ngayon sa ating bansa. Ang ating bersyon ng Security of Tenure Bill ay may maliwanag na probisyon laban sa fixed term employment. Na yan pong probisyon ang mismong puso at kaluluwa ng Security of Tenure Bill. Kung wala ito, hindi po natin mawawakasan ang endo. Suportado ng iba't ibang grupo ng mga manggagawa ang panibagong anti-endo and contracting bill. Umaasa sila na ito na ang magiging daan upang mawakasan ang kontraktualisasyon at maging regular ang mga empleyado. Gusto po namin ng isang malakas na na batas laban sa kontraktualisasyon na kung saan pinagbabawal ang contractualisasyon at magkakaroon lamang ng kaunting exemption kung papayag yung management at
mga manggagawa at ang Department of Labor. Yung tinatawag na tripartite determination ng kung ano yung pwedeng i-contractual. Ang hindi pagpasa ng isang security of tenure bill ay patuloy na nagaganap ang violence against women saan mang larangan. Hindi tayo dapat magtiis sa isang bagay na dapat ay nakukuha natin bilang ating karapatan ayon sa konstitusyon, ayon na rin sa nilalaman ng labor code, sa spirit ng nilalaban ng labor code ay dapat lamang ay regular ang trabaho, at nakakabuhay ang sweldo at lahat ng benepisyo ng isang regular na manggagawa ay dapat nakakamtan ng bawat isa. Kaya itong ating kasalukuyang proposal, sa palagay ko ay makapagbigay ng solusyon dito sa hinaharap natin na epidemic ng kontraktualisasyon. Kinakailangan talaga na i-humanize natin ang ating batas at lalo nating bigyan ang mga manggagawa ng lakas. Hindi balanse, kundi bibigyan natin ng mas mabigat na, o mas mataas na karapatan ang mga manggagawa. Sinabi nga po, yung mga those who have less in life must have more in law. Ito ay may malinaw na pagbawal sa fixed term employment at meron na ngayong penalties sa mga lalabag na mga kontraktista at ibinabalik nito yung nanatili naman. Actually, nasa labor code na ito dati, yung solidary liability na yung mga paglabag na gagawin ng mga agency ay paglabag din ng principal na nawala ito dun sa yung pinakahuling version na inilabas dahil sa may mga senador na naglabi alisin ito kaya nga na water down ng gusto yung masama na yung dating labor code pinasama pa nitong na-veto naman. Hamon naman ni Hontiveros kay Pangulong Duterte, iprioridad ang anti-endo bill na ipinangako niya sa mga manggagawa. Baka naman mauna pang maendo ang administrasyon niya, ang pamumuno niya, bago mawakasan ang endo sa bansa. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Samantala, Muntinlupa RTC, kinatigan ng mosyon na inihain ni Senador Leila de Lima na madalaw ang kanyang may sakit na ina. May reports si Moira Encina. Pinagbigyan ng Muntinlupa Regional Trial Court ang hiling ni Senador Leila de Lima na makadalaw sa ina nito na may sakit at nasa ospital sa Naga City. Ito ay batay sa magkakahiwalay na kautusan ng Muntinlupa RTC Branch 205 at Branch 256 na pumapabor sa very urgent motion for furlough na inihain ni De Lima. Ayon sa mga kautusan ng hukuman, mayroon lamang na maximum 48 hours De Lima para sa kanyang furlough. Kasama na rito ang travel time ni De Lima mula ngayong August 14 hanggang bukas, August 15, at kailangan makabalik agad ang senador sa PNP Custodial Center sa Camp Crame sa August 16. Kaugnay nito, inatasan din ng mga korte ang PNP na bigyan ng security escort at ihatid si De Lima sa NICC Doctors Hospital o kung saan mga ospital nakakonfine ang nanay niya na si Norma Maestra de Lima o kaya ay sa bahay nila sa Iliga City. Sanay pa sa mga kautusan na hindi dapat lalagpas sa 8 oras ang pananatili ni De Lima sa ospital. Pinasasagot din ng mga korte kay De Lima ang lahat ng gastusin para sa kanyang transportasyon at seguridad. Pinagwawalan din ng mga hukom si De Lima na magpa-interview sa media at gumamit ng mga communication gadgets sa buong panahon ng kanyang furlough. Bawal din ang sinumang political personality sa pagbisita ni De Lima sa nanito at dapat ay ang mga immediate family lamang ang present sa kanyang pagdalaw. Ang senador ay nakakulong mula pa noong 2017 dahil sa mga kaso ng illegal na droga kaugnay sa illegal drug trade sa Bilibid. Maureen Sina, Igoni. Moira, so hanggang Friday lang, dapat nakabalik na si Senador de Lima. By Friday, dapat nasa Camp Crame na siya. Okay, maraming salamat. Moira Encina, mula po dyan sa Department of Justice. Samantala, pagpapaliwanagin ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, ang Finance Director ng Poll Body, kaugnay sa findings ng COA na may 1.6 billion pesos na unliquidated cash advances ng mga opisyal at empleyado ng COMELEC para sa huling bahagi ng 2018. Ayon kay Guanzon, obligahin niyang magpaliwanag ang Finance Director sa pulong ng Commission and Bank.
Kukuha rin si Guanzon ng kopya ng sulat ng COA nakasaad sa management letter ng COA sa poll body na batay sa initial findings ng audit team, nakitang patuloy ang pagbibigay ng cash advances sa ilang opisyal, kawani at special disbursing officers ng COMELEC kahit may outstanding balance pa sa mga nakaraang taon. Sinabi pa ng COA na hindi pa sila makapag-issue ng annual audit report sa COMELEC dahil sa delayed na pagsusumite ng financial statement ng COMELEC. Tinawag naman ng isang grupo ng mga guro na pagtataksil ang pagsusulong ng K-12 education curriculum ng Department of Education. Ayon sa grupong Alliance of Concerned Teachers o AC, ito umano ang nagpahina sa nationalist mission ng kasalukuyang education curriculum. Nanawagan din sila kay Education Secretary Leonor Briones upang mas palakasin pa ang pagpapatupad ng mga programa sa ilalim ng K-12. Sa ibang balita naman, kontra si Justice Secretary Menardo Guevara sa nais ni Interior Secretary Eduardo Año na buhayin ang anti-subversion law. Ipinanawagan ni Año na ibalik ang batas para gawing krimen ang subversyon sa harap ng mga kabataang napaulat na nawawala matapos i-recruit ng mga makakaliwang grupo. Binanggit pa ni Año ang mga intel reports na nasa 500 hanggang 1,000 kabataan ang nare-recruit ng mga rebeldeng komunista. Sinabi ni Guevara na inirerespeto niya ang pananaw ni Año, pero ang pagiging miyembro ng CPP o Communist Party of the Philippines o subversyon ay hindi krimen. Magiging krimen lang anya ito kapag gumawa na sila ng overt criminal acts. Mas pabor si Guevara na amyendahan at bigyan ng ngipin ang Human Security Act. Isaan niya sa kailangang amyendahan sa anti-terrorism law ay ang kalahating ₱1,000,000 penalty sa bawat araw ng pagkakakulong ng law enforcer na maling nag-akusa sa isang tao ng terorismo kahit pa ito ay nagawa ng law enforcer in good faith. Sa mga bumabiyahe, kansilado pa rin po ang maraming biyahe ng eroplano mula at patungong Hong Kong ngayong Agosto 14. Ayon sa Manila International Airport Authority, ito'y dahil sa nagpapatuloy na public strike sa Hong Kong. Kabilang sa apektado ang mga sumusunod na flights. Ang payo po ng MIAA sa mga may biyahe mula at patungong Hong Kong ay tumawag muna sa airline company bago magtungo sa paliparan. Pinirma na po ni Pangulong Duterte ang batas na nagpapataw ng community service bilang parusa sa minor offenses. Nilagdaan ng Pangulo ang Republic Act 11362 o ang Community Service Act noong Agosto 8. Sa ilalim ng batas, pwede nang ipataw ng Korte bilang parusa ang community service, imbis na pagkakakulong ng 1 hanggang 30 araw. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, kabilang sa minor offenses ay ang alarm and scandal, malicious mischief, intentional breakage of other goods, at ang pagsasagawa ng riot sa isang religious activity. Inaasahang makakatulong din sa decongestion o pagpapaluwag ng mga kulungan ang naturang batas. Ang community service ay isasagawa sa lugar kung saan nagawa ang paglabag. Gayunman, ang pribilehiyo na mapatawa ng community service ay isang beses lang pwedeng i-avail. Ang individual na nagkaroon ng paglabag sa terms ng community service ay ipaaresto na ng korte. Si Senador Richard Gordon ang naghain at ang sponsor ng Community Service Act. Ipapatupad ang bagong batas ng Department of Justice kasama ang Department of Social Welfare and Development. Nilagdan din po ni Pangulong Duterte ang Republic Act 11371 o Murang Kuryente Act. Layo ng bagong batas na mabawasan ang singil sa kuryente sa pamamagitan ng paglalaan ng pamahalaan ng net government share mula sa Malampaya Fund upang ipambayad sa utang ng National Power Corporation na ikinakarga sa buwan ng electric bill ng mga consumer. Gagamitin ng 208 billion pesos Malampaya Fund para sa pambayad sa stranded contract cost at stranded debt ng NAPOCOR. Ang stranded contract cost ay
ang contracted cost of electricity ng Napocor sa independent power producer, habang ang stranded debts naman ay hindi nabayaran na financial obligation ng isa pribado ang Napocor assets. Makakaasa po ng bawas na 172 pesos sa buwan ng bill ng mga consumer na kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour. Gagamitin din ang pondo para sa pagpupondo sa exploration, development at exploitation ng iba pang energy resources. Tinatayang abot sa 16 na milyong household ang makikinabang sa bagong batas na ito. Noong August 8, nilagdaan ni Pangulong Duterte ang batas, pero ngayon lamang po inilabas ang dokumento. Bumaba ang produksyon ng saging sa bansa. Ito po sa unang kalahati ng taong 2018 at ito'y dahil daw po sa tagtuyot at epekto ng mga nagdaang bagyong Ompong at Rosita. Itong ipinabatid ng Philippine Statistics Authority sa kokonti at hindi magandang kalidad ng inaning saging sa bansa. Sa pinakahuling figure, mababa ng 127,000 metric tons ang inaning saging mula January to June sa period ng 2018. Partikular na apektado ang produksyon sa Cagayan Valley at Davao Region na paunahing banana producer ng Pilipinas. Naglabas naman ng Red Tide Alert ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ilang bahagi ng Palawan, Western Samar, Surigao del Sur at Bohol. Sa Shellfish Bulletin No. 14 ng BFAR na base sa ginawang laboratory testing sa mga nakolektang shellfish sa mga lugar, nagpositibo ang mga ito sa paralytic shellfish poison na lagpas sa regulatory limit. Kabilang na po rito ang Puerto Princesa Bay sa Palawan, San Pedro, Maqueta, Irong-Irong, Silanga at Cambatutay Bay sa Western Samar. Gayun din po sa Lianga Bay sa Surigao del Sur at sa mga baybayin ng Dawis at Tagbilaran City sa Bohol. Ayon sa BIPAR, pinagbabawal po na kainin ang lahat ng uri ng shellfish at alamang mula po sa mga nabanggit na lugar. Samantala, ligtas naman pong kainin ang isda, pusit, hipon at alimango basta't sariwa at lilinising mabuti. Nanindigan naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas na hindi nila papayagan ang plano ng ilang bangko na kaagad na dagdagan ang singil para sa automated teller transactions. Sinabi ng BSP na hindi makatuwiran ang anumang mabilisang dagdag na singil para sa pag-check lang sa account balance at withdrawal gamit ang ATM. Sa pahayag ng BSP, sinabi nito na dadaan sa kanilang pagsusuri kung anuman ang dagdag na singil sa mga ATM transactions. Ito po'y kasunod ng pahayag ng banking regulator na kanila nang inaalis ang moratorium sa anumang ATM fee na nauna nang ipinatupad noong pang 2013. Una nang lumabas ang mga ulat na posibleng umabot mula 20 pesos hanggang 30 ang ATM fee para sa withdrawal. Sa ibang balita naman, nilunsad ng Bureau of Customs ang text hotline na 8484. Sinabi po ng ahensya na sa nasabing numero, direktang maire-report ng publiko ang sinumang opisyal at empleyado ng BOC na sangkot sa iligal na aktibidad. Maaaring magpadala ng mensahe ang publiko kasama ang kumpletong detalye. Kasama rin po dito yung mga broker, importer at fixer na posibleng sangkot sa smuggling, bribery at iligal na droga. Dagdag pa ng customs, layo nito mabigyan ng mas madaling paraan ng publiko para iparating ang kanilang reklamo ng walang takot at pangamba. Makakatulong din daw po ito para malabanan ng korupsyon sa customs. Magiging operational ang 8484 hotline ng 24/7 para sa mga subscriber ng Globe at TM. Samantala, sa ikatlong pagkakataon, sinampahan ang kasong libel ni Executive Secretary Salvador Medialdea si Special Envoy to China Ramon Tulfo. Isinampa ang kaso sa Manila Prosecutor's Office. Nag-ugat ang kaso ni Medialdea dahil sa column ni Tulfo sa Manila Times noong July 25, 2019 na hinaharang umano ng kalihim ang pagre-release ng 272 million pesos na reward sa government informant na si Felicito Mejorado. Si Mejorado ang nagsumbong sa umano'y 1.3 billion pesos na halaga ng smuggled crude na nakumpiska sa Maribelas, Bataan noong 1997.
Sinundan pa ni Tulfo ang pagsusulat ng artikulo laban kay Medaldea noong August 1, 2019. Dahil dito, humihingi po si Medaldea ng 80 million pesos na moral damage kay Tulfo at sa iba pang respondent sa kaso. Arestado naman ng 3 magkakapatid at 5 iba pa sa ikinasang drug buy-bust operation ng QCPD Station 7 sa Barangay Pinyahan sa Quezon City kagabi. Ang mga suspect po ay naaktuhang nagpapat session sa isang kubol. Si Erlo Bringas sa detalye. Sa tent na ito na nagsisilbi umanong kubol, naaktuhan ang mga suspect na ito na nagtatransaksyon sa droga at nagpapat session sa Matimpin Street, Barangay Pinyahan, Quezon City kagabi. Nagkasan ng buy-bust operation ng pulisya laban sa target na si Randy Otico alias Bobong at naaresto din ang dalawa nitong kapatid na si Ronald Otico at Peter Otico, maging ang 5 pa na naabutan na umi-score ng droga. Tinanggi naman ni Randy na sa kanya mga nasabat na shabu, maging si Peter, pero ang kapatid nitong si Ronald inamin na sa kanya ang mga shabu. Nakatayo po ako dito. Tapos po, nagbabaan po sila. Yun, kinapapa naman po ako, wala naman po nakuha sa akin. Bali yung kapatid ko po kasi talaga ang... Bali, ibang David Guto lang po kasi nangangalaka lang po. Bali, umano lang po ako sa tao doon, kumukonsign. Bumasal po rito eh. Di ko po alam kung na, bigla nang, nandito po. Naabutan din sa lugar ang 5 pa na umi-score pa ng droga sa mga suspect. Parokyano ng mga suspect ay ang mga nasa lugar at ang ilan sa mga ito ay pawang mga tricycle driver. Pag nakabili sa kanya at gustong gamitin dito sa kubol, doon na rin ginagamit. Parang one-stop shop na rin. Yun nga po ang sinasabi niya, yung mga shabu na na-recovered namin ay galing po sa sinasabi niyang alleged sa San Roque. Barangay po din ito na dito rin sa Quezon City. Napag-alaman namang mga nanggaling na din sa kulungan ng mga suspect dahil sa kaparehong kaso ng mga ito. Nasabat sa mga itong 20 sachet ng shabu na may timbang na 3 gramo na nagkakahalaga ng 20,400 pesos at drug paraphernalias. Maharap sa kasong paglabag sa dangerous drugs sa mga naarestong suspect. Para sa Eagle News, Earl Pingas, I am Juan Hitwanipa. Samantala, meron daw po isang balyenang natagpuang patay sa dalampasigan ng Tukuran, Zamboanga del Sur. Ang detalye mula sa ating Zamboanga del Sur correspondent, Rani Trosa. Isang naaagnas na higanting balyena ang napadpad sa dalampasigan ng Barangay Tagulo, bayan ng Tukuran, probinsya sa Zamboanga del Sur. Ayon kay Kinit Vilayo, residente sa lugar, ang inaumano niya ang nakakita ng higanting balyena nang mapadpad ito sa may bakawan sa nasabing baybayin. Sa baybay para manginhas, tapos nakita niya nga diha sulod sa katunggan ay usa ka dakong isda nga napasok. So iyang gilantaw dito kung unsa jud ka ng isda. So atong nana siya din nakita niya nga usa ka dakong balina, patayng lawas sa balina. So muna ito gayon nga iya kong gingnan niya nalagi dako kayong lawas sa balina diya na pasok diya sa katunggan. Tinatayang nasa 20 talampakan ng haba at nasa 2 tonelada naman ang timbang nito. Mahigit 1 linggo na umano mula nang mapadpad ang nasabing balina, kaya't masangsang na ang amoy ang tumambad sa lugar. Wala pag kabalong barangay kay wala pa ko nakitang naghimog aksyon ng balina ha. So ang kanakaybalo lang katulang mga tao nga Mario Gunasan para mangina sila lang jud ang una nakabalo. Sa dalampasigang ito napadpad ang naaagnas na higanting balyena. Panawagan ni Vilayo sa kinaukulan naway mabigyan agad ito ng aksyon para maialis sa lugar ang nasabing balyena. So nangayo ko kanang tabang sa barangay sa LGU o sa pangayon siya nga may mahimog aksyon aning patayng lawas sa dakong balyena kay kung pasagdaan lang na dira sigurado mubaho gina siya tapos makadaot na siya sa gininhawas ng mga tao labaw na sa mga isda nga naaning dagat nya kanarabang isda kay morba na atong ginakaon kada pangaon nato mo nato imong sudan nya pasagdalan tanang patayng lawas sa balina dira murag dili po siguro maayo. Mula dito sa Zamboanga del Sur, Rani Trosa, I'm in one with 25.
At yan po mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito po ang Agila Pilipinas. Sa pangalan po ng mga bubo ng Eagle News Service, ako po si Nelson Lubao. I'm 1 with 25. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Your weekly dose of entrepreneurial inspiration to update you on the latest developments in the world of business. Get close and personal with CEOs and thought leaders to help you discover valuable insights. Sharpen your instincts for smart decision making with the latest markets and economic trends, disruptive ideas, global innovations, social entrepreneurship, and other leading edge business ideas. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship.